Sasalita syempre kayo. Yeah. Sarap pa. Sali kami. Kasi magpansit ka. Sali. Mag-shot ka. Ayun, yan, ganyan lang ba? Ay, may bala, check mo. Wait, sali ka dali. You eat shrimp then. Dali. You don't like? Pag di nanood si Ate Beto, wala. Paano na lang ng pansit? Ano? Pag di ka nanood sa YouTube, wala. Dapat kumakain din si Mimi kasi siya ko. Ano pagbalat mo si Weiwei ng ano? Ng hipon? Ay, nainaway oh. Yung hipon. Pala yung cellphone. Papa, magsasalita kayong dalawa. Ang tubig mo. Okay, wait lang po. Dito na lang para ano kayo niya. Ayaw kumain ni Weiwei. Hindi na nakapagsalita yung dalawa, oh. Sprite dito just yung inano ko din, yung ginamit ko sa isang hipon. May baka hinipon. After rice, pansit na. Talagang kain lang. Walang salita-salita. Oh. Ano mo ano? Talagang enjoy na enjoy yung dalawa sa ano ba? Sa mukbang nila. Ba't sarap yan? Butter dito. Dan, baka pwede mo. Ayoko na nga dito. Nakakaingit. Siguro yung bayan mo siya. Hindi.
Hindi ka nakita. Soft drinks. Sarap naman. Pusit, hipon, chicharon, liempo, pansit. Octopus? Kanina pa. Hindi na kayo nagkwento, kumain na lang kayo ah. Kinakain ko kasi sinunod. Sarap. Kumain kami. Ano yan, Ban? Ano pinapakita mo? Ha? Hindi ko nagsalita. Pero may tigapagpag kayo ng ano. Sarap. Win, sali ka sa mukbang. Ano ka ang? Win. Ano pa ng kita? Mukha ko sa rin. Dito. Tinidor. Ipon. Ano may? Ayaw ko na si Wilson. Sino nagkapit kayo mo? Kumain. Kahit alauna natin nandito. Kumain ka namin. Kasi may wala. Ikaw ba? Kuwain na ka? Ay, sabi niya na. Bye-bye. Mami. Pero sa akin, ganun pala eh.
Paano mo na to? Ah, wait lang. Walang yan eh. Russell, oh. Subo na sila namin. Tapos na, meron.